Bisag na apay ni dili, dili ni muhili. Fokus sa tumong, di mo kapugong sa doktrina dosubay ni maong permiti matumong, long live mga dragon. We shall keep the fire burning day by day. Lots of We are bound by love, respect, and loyalty. words are taught by blood. We are bound by our respect and loyalty. Standing by our blade, honor we shall give. Stronger till the end. We are AKB. Never quit, quitters never win, winners never quit. God, the script blood way of life. We shall keep the fire burning day by day. We are bound by love, respect, and loyalty. Standing by our blade, honor we shall give. Stronger till the end. We are AKB. Gato Spectrum Family Production. Isang solidong lakas. Isang solidong lakas. Isang solidong lakas. Laging bukas sa pintuan ng kapatirang AKP Alpha Kappa Rho, serving to our community. Pinag-isa na kami ngayon nagkaisa kami para i-explica sa aming kanta, aming hangarin ang lumawak at dumami. Magibid man pero babawi, hindi kami susuko, mabigat man din yung pangawi. Tatatak sa may unawa at mga dati kong kabaro. Dinaan ko lahat sa legal lupang ang buhay ay mabago. Pagkakataong nasayang dati, kinagat ko na. Katapatan ng kaibigan ay nasumpungan ko na. Naiiba ito sa lahat ng mga pinasukan ko. Nag-aalab sa akin puso ang Alpha Kappa Rho, representing West, bagong barrio, Baluarte Centro -1. Sa kapatiran ay di magbabago. Taas noo akong isisigaw, taas kamay. Katapatan ko'y sa Alpha Kappa Rho ko lang ibibigay. Kamusta? Ano na ang balita mga sis at brad? Panibagong kanta na naman ang isinulat
sinulat namin upang muling buhayin ang kapatiran natin. Alpakaparo, isigaw na malakas. Alpakaparo, isigaw na malakas. Handa ka na bang ipagmalaki ang pangalang Akro? Hindi magagapi at makibagay ka sa mga kapatid mo. Wag na wag ikahiya ang pangalang Akro. Ako'y taas noo, na Skeptron ako. Itinuturing kong sagrado ang pangalan na ito. Hindi ko papatapak ang pangalan na ito. At ipagpapatuloy ko mga sinimulan ko. Ako si Disma na makikilala mo. I'm proud to be Long live. Ako ay Akro, mula sa isip at sa puso, dala sa kanan kong kamay kahit saan pa mapatungo. Ang simbolo't sa gisag na tanda ng kapatiran. Ang ako ay mapapilang, ay di ko pinagsisihan. Bawat letra ng doktrina ay merong kahulugan na kinilalasan mang panig at bawat kapuluan. Matumbasan mo ba kaya kapag kami nagsama-sama? Alagaan ng kapatiran ang aming naging panata. Malawakang kilusan upang aming mapagbuklod ang bawat sektang nabuo sa iba't ibang lungsod. Hindi hadlang ang pagkakalayo para makisabay sa aming hakbang na pagyabungin sining ng pag-iingay. Taas noong tinatayo ko ang bandera ng dragon mula sa pagkakatatag at magpasa hanggang ngayon. Long live mga kapatid, dawa kayo ay pagpalain ang apoy ng kapatiran ay patuloy pag-alapin. Ako ay magpapakilala muna. Ako ay nagmula sa Beta Eta. Ako nga pala si Vane, ang isa sa mga napiling miyembro upang ang pundasyon ng kapatiran ay di mabuwag. Nagsama-sama sa isang layunin ay lumawak. Susunugin ang mga kalaban na pipeste sa aming kulak. Sa Skeptron na pabilang sa mga dudumughaw. Sa disiplina at pangaral ay busog at di uhaw. Sa kasikatan ang mangwasak ay hindi namin hangarin. Umunlad pa sa talento at ang isip paglawakin. Ilang dekada ang lumipas, pakikisama ay di kumupas. Unang turo ng pinuno sa kanta namin meron basbas. Magbigay karangalan sa aming bayan, tatawagin na Alpakaparo. Tanging sandatay panalangin, iiwas ka sa gulo kahit saan man ang gulo. Kung kailangan mo ng tulong, nandito lang ako. Ako'y kabilang sa dragon na nagmula sa riverside na kung tawagin ng karamihan ay lugar ng famous side. At kahit na mapupusok na sumabak sa mga pagsubok, nahirapan man lahat ngunit tuloy sa pagbulusok. Kapatiran mong pinasok, sinong may sabing bulok, lumapit dito ng malamang Isang mapagpalang araw sa ating lahat, mga Brad and Sis, Brad Rex ng Kaparo Chapter, si Pokot Mother Chapter, batch 1997. Happy 34th years founding anniversary, Akro, si Pokot Mother Chapter. Long live. Mapagpalang araw mga kapatid. Ako ay bumabati ng ika-34th founding anniversary ng Sipokot Mother Chapter. Ang pagbati ay mula sa mga kapatid dito sa USAB UAE. Long live mga kapatid. In behalf of AKP UAE Dubai Council, yan, Brad Kem, isa sa mga Akro Vloggers, Humanitarian TV. Gusto kong batiin ng happy 34th founding anniversary ang lahat ng kapatid natin dyan sa Kaparo, Sipokot Mother Chapter. Long live po sa inyo mga kapatid, stay humble, panatilihin po nating nag-aalab ang apoy ng ating mahal na kapatiran. At special mention po kay Brad Jimmy Iscariaga. Long live po sa lahat ng kapatid na Akro Oragon, especially dyan sa Sipokot Municipal Council. Long live, God bless, stay humble. Tama. Gusto kong batiyon ang Alpakaparo, Sipokot Municipal Council sa pag-celebrate kan 34th founding anniversary. Brothers and sis, uningan, yaon yung digdi. So, ang Alpakaparo, dakulaon na naging parte sa tuyang komunidad as well as sa tuyang lokal na gobyerno kan Banuan ng Sipokot. So, dakulaon na bagay ang sa kuyang pagsaludo sa tuyang mga brothers and sis. So, Alpakaparo, mabuhay! Long live! Diyos maray na aldaw sa Indoga Boss, Brad and Sis. Binabati ko kayo ng happy 34th anniversary Sipokot Chapter Buktos na Tulay. Ipadagos lang ang mga maray na libo asin pagtabang. Long live Alpakaparo. Sa
naranasan na ang dilang matanda, nagtsatsaga, nagtitiwala, nakikisama, nakikibagay sa mga tao hindi kilala pero sumuporta. Ito nang beta, eta, batang geto sa silangan. Ngayon mo malalaman kung anong hirap sa dadaanan. Dito ako nagmula, ito ang aking tinuring na pamilya. Parang paglipad ng pera, tanging letra ang sandata. Nagbabagang mga barang, parang balang tatama. Ang lyrics ng GSF Pro, fuck your G.O.D. Di ko lubos maunawaan sa dami ng naranasan kahit nasa hidwaan.